yan, tutupian ko. At si Hagrid, happy birthday to you! Tapos yan, isang malaking ano yan, pulag ng spaghetti na asin punong-puno ah. Hello guys, ayan, maliwanag. Actually 4 PM na, nagkakape ako guys. At saka habang yan, natutupian ko. At si Hagrid, dito sa likod. Kasi 4 na. Kasi may schedule yung pag-YouTube niya sa phone. 4 PM. So, yun. Pero minsan, hindi na tumatakla sa oras pag may ginagawa ako. Pero ngayon, yun, magtutupi ako ng damit habang nagkakape. Dahil, in fairness, tapos ko yung aking mga to-do list. Ay, hindi pala, yung mag-film lang pala yung ano, kasi nasira na yung ano ko. So, yun lang guys, tupi-tupi muna tayo. Hello guys, hapon na. Magluluto ko ng ano ngayon, kasi birthday ng sister-in-law ko na babae. So, lulutuin ko yung tawag dito, lumpia. Kasi na yung birthday ngayong month na ito guys. Sa 6 naman birthday ni Papa. Sa 9 birthday ng mama ko. Ang dami birthday. Mga mauubusan ka talaga. Kaya mauubusan ka talaga guys. Ang dami ng birthday talaga. Sobra. So ayan. Lulutuin ko lang muna itong lumpia. Ito yung lumpia na inano ko guys kasi maglulumpia ako ulit dahil may reaction si Papa dun sa ano, 'di ba nilagyan ko to ng cabbage. So ayan. Grabe yung pangangati niya sa cabbage guys. So maglulumpia ako ulit kasi instead yung bibilhin ko for sa birthday ng ano ko, ito na lang yung lutuin ko. Tapos maglulumpia ako ulit na walang plain lang siya na meat at saka yung nilagyan ko lang siya ng carrots. Yun lang yung ilalagay ko. So eto, lulutuin ko to. Medyo madami naman to. Saka kami lang naman dito sa bahay. Kami lang. So tapos mamaya si Papa, yung father-in-law ko, ano ba yan yung shadow, mag-ano siya ng isda. Yun. Mag-iihaw kami ng isda mamaya. Tapos yun, yung isang ano ko naman, kasi ganyan kami doon sa bahay guys, kasi since may mga income na, kasi before hindi naman sila talaga nagbibigay dahil wala naman sila mga trabaho, pero ngayon na may mga trabaho na sila, yun, kailangan magbigay sila ng pag may mga okasyon, kailangan yung isa, may siya yung bigay ng cake, ganon. May mga kasunduan kami ng mga ganon. Kasi may mga trabaho na sila. Compare noon, wala naman silang mga trabaho. So, ayun. Yun lang. Yun lang guys. Lulutuin ko lang muna ito. Update sa kaganapan guys. Eto na siya. Lagyan ko lang tissue sa ilalim. Ayan. Tapos eto. Madami na ba yan guys? Konti lang. Hindi makakain to si Papa at saka yung isang bunso nila na lalaki. Kasi nakangati din yun eh. Tapos meron pang dalawa. Hindi ko alam kung ubusin ko to kasi hindi naman kami lahat hindi lahat kumakain ng ganito. Ano ba yan? So, yum. Yum, yum. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Linggo kasi wala sa cake ko. Hello guys, good morning. So today is ang tagal ko nang dapat lutuin itong pasta, pero ngayon lulutuin ko na siya finally. At brown out guys. Brown out siya. So ayan. So kaya hinintay ko lang matapos sa grade kumain. Pinapakain ko pa siya. Hi guys. Tapos si Papa pala umalis na. So ayan. Kailangan natin tapusin yung ating routine for this morning. At maghugas na rin ako ng plato. Hello guys, may hapon. Good afternoon. So tapos ko lang maligo at sisimulan ko ng pagluto ng actually naluto ko na yung pasta. Ayan. Tara! Ang dami. Ilang kainan yan. Kasi buluto ko ng bulto. Tapos, ayun.
lutuin ko na yung sauce. Actually, 2 kilong sauce yung binili ko nung na grocery ako. Eto, 2. Tata. Ba yan? Sweet sauce at saka yung Filipino style. Magkaiba sila. Pero yan, okay. Kaya rin na yan. Tapos wala naman akong actually, may hotdog ako sa ref. Kaso chicken. So, hindi pwede yung chicken. Kasi niluto ko pala yung natira na 2 na yung pula. So, hindi pwede. Kaya, ang mimix ko is yung binili ko na ground beef. Kasi nagpabili ako pa ng ground beef. Yung para sa yung ground pork para sa lumpia. Tsaka yung ground beef naman para naman doon sa sa aking pasta sauce. So, yun. Nasimulan ko lang muna to guys dahil medyo hapon na. Kaya, minamadali ko na ito. Tsaka, uploaded na yung video natin guys, itong nag-grocery ako. Sinaparate ko lang yung video haul kasi marami pa akong idinagdag ng mga sinasabi doon eh. May mga in-explain pa kasi ako dun sa haul, kaya sineparate ko na lang siya. So yun, update ko na lang kayo guys pag okay na. By the way pala, sa mga magtatanong kung ano yung ingredients sa spaghetti ko, so yun, sabihin ko na dito, hindi ko na nagagawa ng video ha. Ako ditong, eto, syempre, spag noodles. Sundin nyo lang yung instructions sa box. I mean sa basta yung instruction. So, eto, 2 kilo. So, 1:1 is ito guys. So, 1 kilo is equivalent sa isa ding condense. So, 2 condense yung gagamitin ko kasi 2 kilo ito. So, yun. Tapos, yun na. Yung ground pork, optional na yun kung gusto nyo. Optional na yun guys kung gusto nyo dagdagan ng ano yung gusto nyo idagdag. Pero yung pinaka talaga ng ingredients is eto talaga yung kondensada. So, yun. Tapos yun, sibuyas, garlic onion, garlic onion, yun lang naman yung inilalagay ko. Walang masyado akong inilalagay doon guys. Pero, yun, I swear masarap siya kung talagang dugong Pinoy ka, magugustuhan mo talagang recipe na ito. So, yun, lutuin ko muna guys. So, tapos na ako guys. Tapos na ako sa aking ginawang spaghetti. And, eto na siya. So, ay, Lord, tabang. So, ganyan. Literal na ganyan kadami talaga guys. As in, sobrang dami. So, kailangan ko na itong i-separate. Ibutang sa ref. Tapos yan, isang malaking yan na puno, malapit na puno. Tapos ito naman para kay Hagrid. And nalagyan ko lang siya ng cheese para yan, makain na niya. So ang pag sa akin kasi guys, pag ako takalin yung aking hairdo, no? Para hindi ako nagsuklay. Sa guys, hindi siya ganoon talaga kabongga na spaghetti. Pero masasabi kong kung nagtitipid ka, diba? Kung nagtitipid ka, tapos hinahanap mo na gusto mo masarap na spaghetti, I swear, masarap talaga siya na spaghetti at saka tipid pa. So kung ilam niyo i-stock lang niyo lang pang snack. So yung ginagawa ko hindi kami yung saka lang namin inilalagay yung sauce sa spaghetti pag kumain na. Kailangan ilagay ko siya lahat kasi malaki yung posibilidad na yung pag ginanon-ganon ko siya, pag hindi ko siya hinalo lahat, yung sauce at yung spag, malaki yung posibilidad na magkukulangan yung sauce ko. Kaya kailangan talagang inaano ko siya talaga na i-mix lahat. At saka mas masarap pa siya kasi parang nanunot yung lasa. Oh my God, yung aso.
mas nanonood pa yung lasa niya talaga. Tapos ilalagay pa siya sa refrigerator, so mas masarap pa siya talaga. Swear talaga. So ayan, yun lang naman guys. Tapos lalagyan ko lang ng sa ibabaw, cheese. So yan. Eto guys, nakagawa ako ng spaghetti na tatlong teka lang. So tatlong bag ng spaghetti na asin punong-puno ah. So tatlong hapunan 'yan. At eto naman for this hapunan. Kaya ayan. So tipid.